At least, uh, nakakatuwa dahil uh, we all know na yung pong, uh, layunin po ng Presidente, ni Speaker at ng Kongresong ito ay uh, iisa. So, uh, kasi marami nagtatanong sa atin. O, oh, nag-pronounce na ang Presidente na wala ng pogo. So, tigil na ang inyong uh, hearing. O, oh, yun ang akala ninyo. Hindi kami titigil. Uh, we have to peret kung sino talaga ang uh, behind this. Anyway, before I recognize Congressman uh, Richard Gomez, allow me to ask some uh, questions. Ano? Kasi medyo... Uh, there were all, uh, there were a lot of documents that were submitted to this uh, representation, and I wanted to explore lamang. Kasi in the last hearing, nakapag-focus ako kay Mayor uh, Kapil. Mayor Kapil, Uh, Mayor Kapil, ano? uh Kasi I, I did allow you to deliver your uh, opening statement, and you have uh, sent it to me. And as I was reading it, ano? medyo parang, medyo mara ako, meron akong tinamaan dito eh. Uh, kita, pero eto mayroon akong binasa dito. Eto nakita ko to ngayon. Sinabmit mo sa dito sa sa opisina ko. Ang sabi mo sa akin, eto ang sinabi mo sa opening statement mo. A total of 12 raids have been conducted in Pogo sites in Pasig. Dalawa sa Paranaque, Las Piñas, Muntinlupa, dalawa sa Pasay, Bamban, Clark, and Angeles. Lahat din po yan, may mga serious allegations of crimes like human trafficking, kidnapping, and scams among others. And yet, kami po sa PORAC ang naging sentro ng atensyon. Bakit po ganun ang nangyari? Nag-approve naman din po kami sa legal na proseso ng business permit. And yet, kami po ang sumasalo ng lahat ng blame. Bakit kung sino pa ang humaharap, siya pa ang pinupukol? Bakit ako lang po ang andito? Nasa ng ibang mga local chief executives na may mga pogo rin na nare-raid para sama-sama naman po kami humaharap sa inyo at tumutulong sa pag-drop ng mga batas In aid of legislation, I'm sure they can contribute a lot too. Sinabi mo ba ito? Uh, Opo, Mr. Chair. O, kasi nga uh, medyo nakita ko rin yung uh, yung uh, mga uh, timeline of key events that you have submitted to us. And during the the uh, hearing last time, I wasn't able to read this. And uh, during the submission yesterday of these documents, I read. Yes, Mr. Chair. May tatanong ako sa iyo. Opo. Okay? Para medyo lumiwanag yung kaisipan ko sa mga bagay na inaipukul ko sa iyo noong nakaraang hearing. Kailangan na upo bilang mayor ng uh, PORAC? Uh, I was selected 2019, uh, Mr. Chair. At dito sa timeline na binigay mo sa akin, correct me if I'm wrong, that noong dumating ka doon, gawa na yung pinaglagyan ng POGO. Is uh, this correct? Uh, yes, Mr. Chair, but... I Uh, hindi lang uh, uh, na-apply noon ng uh, building permit at the occupancy. Pero gawa na po yung Thai court noon. So in other words, nung dumating ka noong 2019, yung building ng IGL or kaya POGO nakatayo na. Nakatayo na po. At sila humingi sila sa iyo ng tinatawag na business permit and building permit. Ay, hindi. Yes. Humingi lang po humingi lang sila ng building permit Yes, as, Mr. as built as built. Kasi ito nakalagay sa iyo eh. Kaya binigyan mo sila ng uh, tinatawag na non non issuance of the business permit because of this violation. Di ba? Yes, Mr. Chair. So in other words, uh, sino nag approve nung pagpapatayo ng uh, building na uh, dinatnan mo na? Uh, although hindi po pina-approve nung uh, last administration Uh, na datnan ko na at uh, pina-approve na po ng uh, Wilwin uh, Corporation sa amin yan. Pero, uh, magigita naman po sa timeline namin na uh, kompleto po sila ng requirements and uh, 2019 naman talagang legal po ang uh, POGO. Kaya, we approve, uh, Mr. Chair, uh, yung uh, from the time na nag-apply sila ng uh, Lono from our uh, Sangguniang Bayan. Uh, and uh, the uh, permit, the mayor's permit. But would you uh, agree sir, with me, you know, uh, congressman, uh, mayor, that the right procedure after the issuance of no, no uh, business permit, ano, uh, no, de, uh, de, no, uh, uh, ano siya, the uh, business permit no January 2024, hindi ka na nag issue ng business yes, permit, di ba? Yes, Your Honor. So closure talaga ang dapat no le eh, di ba? But but, but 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 hindi mo talaga siya pinadla. Alam mo, yun lang ang medyo nakita ko yung mga sequence of events dito. Eh, and I I I would agree with you, no? Para bang sinasabi ko na talaga nang dumating ka wala nakatayo na eh. Nakatayo yes. na. This was conceptualized before you were elected. Sino mayor during that time? Ah, uh, yung pinalitan ko po si Mayor Carling Dela Cruz. So sila nag-conceptualize ng pagtatayo ng pogo doon. And even the uh. Uh, Diyano di uh di uh uh procure uh, uh, buying of all these properties uh, hindi ka kasama kumbaga nabili na yung property nang dumating ka nagkaroon na ng consummation ng buying eh di ba Uh siguro po nung inabutan uh, nung inabutan ko na uh, approval of permits na lang sa akin kasi uh, 2019 po yon na uh, kompleto naman po yung mga requirements nila Okay, so, um, in other words, hindi mo siya pinadlock eh, no? Noong uh, nung 2020 uh, po na makita mo yung mga violations. Apo, uh, uh, meron po kasing uh, proseso on uh, padlocking, uh, Mr. Chair. So, ano yung mga proseso ng po, padlock? Uh, based po uh, sa, uh, siyempre, uh, I ask also my uh, lawyers, uh, yung padlocking uh, daw pa, po, kung uh, alimbawa, uh, restaurant uh, dahil uh, merong uh, na poison o na nakakain ng masamadon, uh, masama doon, uh, pwede mo siyang ipadlock. Pero in this case po, sila-sila uh, lang kasi doon uh, at uh, hindi, hindi naman sila nakakakos from outside uh, ng uh, any, any, pero alam mo and, ano Mayor Kapi Kapil no yes. kapag walang business permit yan talaga dapat ipadlock mo yan. 'Yun ang procedure talaga dyan eh after writing them a letter. Uh, there must be a reason behind why you did not padlock. There was a reason behind. Uh, it's either hindi ko alam kung uh, kung uh, kasi alam mo sa totoo lang uh, Mayor Kapil ang daming allegations sa iyo, ang dami. And yung may nakita, may nag, eto, eto you, you have to explain this, no? And I know you can. I know you can. As a matter of fact, I am giving you the benefit of the doubt. You need to explain yourself rightly. You know why? Because ikaw na din dito eh. Be, being the mayor of the uh, of the municipality of Porac, lahat sa iyo sa yung babaksak yan. Bakit? Ikaw nag-i-issue ng na lahat eh. Di ba? And if there are some, some, some clandestine or sinister na mga whispering on the, on the different sides, still at the end of the day, ikaw pa rin ang magdidesisyon. Correct? Ah, uh, yes, Mr. So, Chair. Oh, uh, pakita natin Apo. Na katulad. Uh, Mr. Kat Chair, yes. Uh, yun po yung... Uh, sinasabi ng isang uh, vlogger hmm. na sa akin daw po yung dalawang uh, condo unit na yan. Uh, depo na bago ka magsalita ako ako i'm being fair here ano being the chairman of the committee on public order hindi kasi kami basa basan niniwala kapag walang ebidensya what i i i delivered in the last hearing is based on the procedure of a local executive on doing his job on not issuing the business permit and you haven't done the right the right job uh, in in uh, closing that ano uh, that premises but in here may pinadala at meron ka din pinadala And I want to clear your name, no, in here, no. Kasi sinasabi dito, ikaw may-ari nito. Itong condominium na ito na, na sinasabi ng mga vlog na ikaw may-ari. But sa pinadala mo ritong mga dokumento pertaining to these two condominiums ay lumalabas na 3 million to at itong isa is 2.5. Do you own this place? uh i categorically deny that uh, Mr. Chair. Uh, yan po tinyer namin sa BPLO namin uh, may application naman ng uh, permit uh, 2012 pa po hindi pa po ako mayor, kapitan ako ng uh, bayan ng barangay namin. Natayo na po yung isang building na yan, 2015 the second building. Uh, kaya ang sinasabi niya po etong mayor ako doon ko tinayo yan kaya uh, uh, may uh, may uh, permit po sila sa amin so Namoreal so Sonemo uh Realty Corporation And are you willing to um, to undergo on signing a uh, a waiver uh, sa Amlak para to find out the veracity of all your of all your ano your uh, claim na hindi ko may-ari nito pati yung mga mansion na sinasabing ikaw ang may-ari. Uh, yes uh, Mr. Chair, kung yan po ang kailangan uh, na ako'y mag-sign po ng uh, waiver sa amlock. Uh, I am willing to sign uh, kasi wala naman po akong tinatago uh Mr. Chair. And uh, are you willing to cooperate fully with authorities and agree to a comprehensive uh, lifestyle check as well? Uh, yes Mr. Chair. Ako po na uh, at dates of 23 uh 53 na po ako. Uh, 30 years uh maaga po akong nagnegosyo. At uh yung pong uh, kung ano ang uh, meron ng pamilya namin ay dahil pinaghirapan po namin sa uh, maayos. At uh, matinong uh, negosyo po. Ano ba trabaho mo bago ka pumasok sa politika? Uh, isa po akong businessman. Is a pharmaceutical distributor. And ah. Yes. Okay. So, nung lumaban ka noong 2019. Apo. O, oh, ilang kayo naglaban? Uh, tatlo po kami naglaban noon. Sino-sino ang mga nakalaban nyo? Uh, the former governor, uh, Mark Lapid, And the incumbent... Nakalaban mo si Mark? Yes, Your Honor. Ah, nakaalaban kayo sa politika? Uh, opo, pero kaibigan ko na po. Kaibigan ko po siya ngayon. Sila ngayon sa eh. politika lang po. So, sino isang nakalaban niya pa? Uh, incumbent three-term uh, vice mayor kasi uh, mayor... Uh, yung pong incumbent mayor, tapos na po yung term niya. Your Is Honor. it true, uh, Mayor Capil, that The uh kasi nabalitaan ko lang po to na yung inyo pong uh, pogo walang akses sa porak. Kumbaga ay eh, ang daan ay eh, pupunta ka pa ng Angeles para makapasok uh, doon sa pogo. Is it is true? Ah uh, totoo po yan uh, your honor. Uh, kung, ma, uh, kung mapapasyal po kayo sa aming bayan, talagang uh, kakaiba ang uh, aming uh, pogo siguro sa buong Pilipinas po. Uh, kasi wala kami, wala kami talagang uh, entry-exit sa PORAC, iigot ka pa ng Angeles. Kaya, sa totoo lang po, ang aming mga kababayan, hindi hindi man pansin ng Pogo. Dahil, uh, pero siyempre, uh, in, in, hindi ko naman po uh, uh, tinata. Hindi talagang territorial jurisdiction po ng PORAC. Pero ang entry-exit eh, niya po talaga is Angeles, uh, Your Honor. So, Mr. Chair, Mr. Chair, Chair. In relation to what you're saying, alam mo bago kita i-recognize Congressman Abante, medyo parang nababago ang pananaw ko sa ihip ng hangin. Ano at uh, well, anyway, uh, it is for my own uh, appreciation, no? But uh, later on I'll be uh, asking the members for a um, siguro mag-usap usap muna po tayo. Sige Congressman Abante, kumusta po? Gusto muna. ko lang ho malaman kung uh, yung municipality ng Porac, kung ano pong class yun? Ah. First class municipality po. First class municipality daw. First class municipality po. Okay. Siguro dahil pharmaceutical, suggestion ko na lang, Mr. Che, dahil pharmaceutical yung trabaho ni Mayor, gawin na lang niyang hospital. And uh, darating po tayo dyan, no? kasi ano, ito, uh, uh, meron pa ako papakitang isang ano, ha? ito yung ano, Ah, uh, ito yung uh, Whirlwind. Siguro uh, pa pa pakita nga yung picture ng Whirlwind. Kasi they applied eh, sa SEC eh. Uh, paki yung picture ng uh, nung SEC. Before I recognize Congressman na uh, ano ah. Uh, kasi may napansin ko lamang po ito, itong SEC. Ito nasa Whirlwind. Pwede bang isum medyo? Kasi kung mapapansin po natin sila may-ari ng Wilwin. Ang Wilwin po, ito po yung, if I'm not mistaken, no, mayor, ito yung uh, may-ari na lupa. Yes, Your Honor. No, yung may-ari na lupa. At uh, sa kanilang application, mapapansin natin, yung Daniel Salcedo, 1% Pilipino. 1% lang kanyang uh, contribution do sa, sa stocks. Si Catherine Cassandra Ong, ito yung nahanap natin na nagtatago ngayon, na sinabi niyang Pilipino siya, and I really doubt it kung Pilipino siya, di ba, 58%. Xiang Tan Chinese 10%. Duan Ren Mu 20%. Chona Alejandro Filipino 1%. Jing Gu Chinese 10%. Kung si Cassandra Ong ay Chinese, no? Pure Chinese yan kasi eh. Ako ako naniniwala dito sa investigation natin na that we have found out a lot of um, Chinese people pretending to be Filipino para makapag-own sila ng property. 2% lang ang pag-aari ng mga Pilipino diyan sa Porac. So in other words, Mr. Chairman, it is imp I'm Mr. chairman. <laughs> sa ating mga members it is really imperative for us to find out this Catherine Cassandra Ong at pag napatunayan natin na siya po ay Chinese yang property niyan dapat nang i-take over ng gobyerno with the um, with the um, freezing and preservation asset issued by Lucas Bersamin dapat isama din to uh Yusek, Yusek uh, Gilbert We need to find out ita tasking natin ng PSA ngayon malaman natin ilan ng birth certificate itong si Catherine Cassandra Ong at kailangan maraman, malaman din natin sa immigration sa DOJ yung in and out ni Cassandra Ong sa Pilipinas para malaman natin anong ginamit niya Philippine passport ba or Chinese passport. In that makikita po natin kung sino itong si Cassandra. Uh, siguro paok meron kayong initial uh, uh, imbe, uh, uh, uh initial uh, information about Cassandra. Do you have? Uh, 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 yes, Mr. Chair. Uh initially the uh uh Porak sir may preservation order na po 'yan sir. Um and uh as to the identity of uh um Cassandra Ong. Uh initially sir meron na rin po tayong info. So what's the uh, information about her? Hindi po siya sir uh, Pilipino. Exactly. Okay, so kung hindi siya Pilipino yung pagbebenta ng mga nila Ruperto Cruz dito kila Cassandra Ong sa korporasyon is illegal.